Kamusta mga ka-Bike Zone? Ako ulit ang inyong kaibigan sa Bike Zone, kung saan laging updated ang latest at pinakabagong mga motorsiklo sa Pilipinas. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang bago at exciting na model mula sa Honda, ang 2026 Honda TMX125 Alpha. Kung naghahanap kayo ng matibay, maaasahan at abot-kayang workhorse na scooter o commuter bike, huwag kayong bibitiw dahil pag-uusapan natin ang bawat detalye nito. Unahin natin ang disenyo. Ang 2026 TMX125 Alpha ay may classic yet modernong hitsura. Makikita natin ang solid frame na perfect para sa araw-araw, nasakay sa kalsada o sa matitinding kondisyon. Hindi lamang ito matibay, kundi komportable rin sa matagal na biyahe. Ang kanyang seat ay mas malapad at may sapat na cushioning, kaya kahit puno ang ruta, hindi ka agad mapapagod. Ang handlebar ay ergonomic, kaya madali itong kontrolin kahit na bagal o mabilis ang takbo. Ang overall build ng TMX125 Alpha ay sumasalamin sa Honda reputation sa tibay at reliability. Tungkol naman sa makina, ang TMX125 Alpha ay powered ng 125cc 4-stroke engine. Napaka-efficient nito sa gasolina, kaya swak sa mga commuter na palaging nagbiyahe sa lungsod. Ang makina ay smooth, may sapat na power para sa city roads at mga light cargo trips. Ang starting system ay parehong kickstart at electric start, kaya flexible depende sa sitwasyon. Para sa transmission, ito ay semi-automatic, kaya mas madaling i-handle lalo na sa traffic-heavy areas. Isa rin sa mga magandang feature ng TMX125 Alpha ay ang fuel consumption nito. Napaka-economical, kaya hindi ka na masyadong mag-aalala sa presyo ng gasolina sa bawat buwan. Pag-usapan natin ang safety features. Ang TMX125 Alpha ay may reliable braking system, may drum brakes sa front at rear na nagbibigay ng consistent stopping power. Ang suspension ay maayos din, kaya hindi ka basta-basta maapektuhan sa uneven roads. Isa rin sa advantage nito ay ang lightweight, kaya mas madali itong i-maneuver sa masikip na kalsada. Ang gulong nito ay durable at may grip na kaya kahit sa maulan o madulas na kondisyon, stable ang iyong biyahe. Kung ikaw ay naghahanap ng workhorse bike, hindi ka lang makaka-commute ng maayos, kundi may kasamang storage space para sa maliit na cargo. Ang TMX125 Alpha ay may underseat storage at optional rear carrier para sa dagdag gamit. Napaka-versatile nitong model at hindi lang pang personal use, kundi pang negosyo rin kung kailangan mong mag-deliver o mag-commute na may dala-dala. Sa kabuuan ng 2026 Honda TMX125 Alpha ay isang kombinasyon ng durability, practicality, at style. Hindi mo na kailangan ng malaking budget para sa reliable daily commuter at siguradong sulit ang bawat peso mo sa maintenance at fuel efficiency. Sa mga naghahanap ng solid, efficient, at affordable na ride, ang TMX125 Alpha ang sagot. Unahin natin ang performance sa kalsada. Ang TMX125 Alpha ay surprisingly smooth sa acceleration. Kahit 125cc lang ang engine, sapat na ito para sa city streets at light cargo transport. Sa uphill roads, hindi rin kaagad mapapagod ang makina at may consistent power para tuloy-tuloy ang biyahe. Ang semi-automatic transmission ay napaka-convenient, lalo na sa traffic jams. Hindi mo na kailangan mag-shift ng manual ng madalas, kaya mas relax ang riding experience. Pagdating sa handling, ang bike ay responsive at stable. Kahit may dagdag cargo sa likod, hindi ka basta-basta mawawala sa balance. Ang frame at suspension ay designed para i-absorb ang bumps, kaya kahit hindi perfect ang kalsada, smooth pa rin ang ride. Ang gulong at brakes ay durable at nagbibigay ng safety, assurance sa bawat turn at sudden stop. Isa rin sa magandang bagay sa TMX125 Alpha ay ang lightweight nito, kaya madaling i-maneuver sa makitid na daan or heavy traffic areas. Tungkol naman sa accessories at customization, maraming options ang TMX125 Alpha. Pwede kang maglagay ng rear carrier, foot pegs, at iba pang add-ons para mas maging convenient ang transport ng cargo o pasahero. Ang underseat storage ay sapat para sa basic items tulad ng helmet o maliit na bag. Ang color variants ng TMX125 Alpha ay vibrant at stylish, kaya hindi ka lang makakasakay ng reliable, kundi may magandang style pa sa daan. Para sa maintenance, hindi ka rin masyadong mahihirapan. Ang Honda TMX125 Alpha ay kilala sa low maintenance requirements, regular oil change at basic servicing lang, at tiyak tatagal ang performance nito ng matagal. Isa rin sa magandang tip,
panatilihing malinis at lubricated ang chain, at regular na i-check ang brake pads para optimal ang performance. Kung gagamitin ito araw-araw, siguradong sulit ang investment at makakatipid ka sa gasolina dahil fuel efficient talaga ang makina. Sa final thoughts, ang 2026 Honda TMX125 Alpha ay hindi lang pang-commute. Ito ay pang-work, pang-deliver, at ang personal travel na may kasamang style, comfort, at efficiency. Para sa mga naghahanap ng long-lasting at abot-kayang bike, ito ang pinaka-practical choice ngayong 2026. Laging tandaan, sa Bike Zone, laging may updates sa latest motorcycles, tips at reviews para sa mga ka-Bike Zone. Kaya mga kaibigan, kung gusto nyong maging updated sa mga pinakabagong bikes sa Pilipinas at malaman ang latest trends, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video, at i-share sa inyong mga kaibigan. Sa susunod na episode, pag-uusapan natin ang comparison ng TMX125 Alpha sa ibang models sa parehong segment para mas makita natin kung alin ang best option. Hanggang dito na lamang sa Part 2, mga ka-Bike Zone, ride safe at lagi kayong updated sa Bike Zone para sa mga latest at pinaka-reliable na motorsiklo sa Pilipinas.